Tatlo ang iro-road test natin. O, apat pala. Innova, tapos yung Montero, at saka itong Ford Ranger. Ayan. At isa pang Innova. So, lahat ng ginawa niyan ay transmission. Itong Innova na to ay galing ito sa Lemery, Batangas. Pina-quality lang po ito namin dito sa Amadeo. So, ang issue nito ay grinding sound sa loob ng transmission kasi pinagawa na to sa ibang shop pero mali ang pagkabuo niya. Kaya pagbukas namin, ang daming basag sa loob ng transmission, pati drum nila na damage. Pero road test natin to check na complete ba ang shifting. Grinding sounds at shift shock every gear. Tsaka drive and reverse, shift shock din. Ito ay yung S-West Road. Dito kami nag-road test para ma-check namin kung complete shifting kasi halos wala pa totaling sasakyan dito. Second. Third. Fourth. Complete shifting naman tayo. So 80 na ang takbo. 100 ang takbo. Hello, sir. Yes, sir. Sir, nagkukwality ako ng sasakyan. Nag-drive po ako, ha? Nagbabaklas pa lang sila. Nagbabaklas pa lang po. Sige, sige, sir. Okay, okay.
address ay Montero.